Hello guys, welcome to my vlogs. Ako po vlog. Ganati ko aning panahon guys, no? Kaya di makita akong malat nga ilong. Kada akin ang GT siya ba? Poda, kuha ni. Masa ganun na? Chicks itis. Mga laag, mga chicks it. Ano, uy, dagko na, magitagkuan. Ay, kaha, mura na makalig. Sigas na guys, subscribe mo ni Joby Pialosa. Pagkay na siya. Pagkay na siya, mapakahigala. Malabi na, magpautang na siya. Uy, asan ang bugas, uy? Yaro. Message ko ni mo. Wala man. Ala, Jobo, din mo na-receive. Naasa ka ng private nga message? Wala man. Kay makuha ba punta ng mga patong at tubo? Ito din ang private. Wala, uy. Wala ko nabasa. Wala lagi. Di mo ko ta-friend ka? Di mo ka magig-friend God? Saan yung amigaha? Di mo kig-friend sa messenger? Di kang Chris man to, na. O, di din. Pingan na din, abing. Di mo na mabasa na yun. Nay, ingunay si Tina. Kung saan mag-Facebook ka na ni nanay ko, huwag yun na yung Facebook, ay na lang. O nanay, sekreto ko na yung Facebook, oy. Ako di, mura mo Facebook na ko parang 5021. Na, oy, tiguwang nanay, oy. Mahina kay ka. May pag-declare ti Duterte nga. Facebook ha, naglagot ako niya ha. Imbis kinagulang ko na nakumuha. YouTube. Hatag ni mo. Kuhan man siya, Donna Cruz ng Cebu. Nila niya. Mula ni siya si Donna Cruz. Sana naman kaya mata na. Honey ma, pwede na ay palaman ma. Pwede kayo, oy. Pwede kayo palaman. Pan hala mo di ni mo niya lung ang honey kasi karagan Ang driver, baka nga nag-drive ha ha? as in June. Nag-drive ang driver dire. Kala magtarong. Tapos kanina mo driver mo pa man ni kasi Bataan na niya. oh dami ako ang kuan. Ang gitaw ni siya. Kanang, hindi ni siya tamulaag. Nagsigi lagi ni siya sa balay. Kanang, Ya ko mahagad bitog lahat. Mura mismo daw yun kada bitong karakarata. Kada bitong mangagdag. At tara na ato na ta. Ya wala ba tayo kanang ko? dinis likod. Mga kugihan yung ni mangitag panginabuhi. Kanang manghigda-higda. Hello guys. Nami karon sa Busay. With my friend. Ikaw na ito, ani ka. Naliwa po dahil ko. Naliwa po dahil ka kong dito. Ay, bukit. Hala, ay, joke. Wingit ako pa doon. Ngani ko kakuan. Pero ginamot ako sa ganito pasayan. Kuan na sa drink ka na ganito. Gulay na kawa. Hindi pag gulay ko itong ako yan. Kuan ito ng laing ba? Hindi ko kabaw ng laing. Malatag okay na mga tanto. Ilan ang kumagamba? Maano yan ang lakalapa? Sabi na ni ano? Kaya wala ito ang kilang isda. Silang mo sila. Ay, wala ko. Ay, may pangkalan. Kanang Maureen. Si kayo rin din hawa. Yung tingog. Insta si Jess, ito ko nagpunta. Ang kami din. Crunchy gila ko.
Japanese na. Okay, ma'am. Balik na po. Wala, pwede na kasi. Saya naman dahil. Ang sabi siya nga. Mickey Mouse? Adagang lupo o parang sigar. Kasi tagas. Nabala lang ito na Grabe na ako ang mga kapatid diri oh. Nangumpra gid sila saging. Ay, mga kinumpra. La. Kaya. Ay, mara yarig busay ka mangumpra. Mo ang to ni Marito nga di ma, anong ilaw. Saan man siya? Makuha imo ni Ruboton. Oh. Dalaw na nimo diha nga nabuwag sa iyang ani. Pero pwede naman kasi buwagon og hinahina. Oh. Ala na balik na. Hala. Ah, musubura na usab pa may. Sagi na lala, musubura na usab. Bugosan sa straw. Bugosan sa straw. Magdagan ta mo kuan. Ay wala ni Mike. Na, ang akong gawayan. Ang kuwayan. Ay, antos ato ang kuwayan ni Butang. Ayo ikay ko ra ko malari. Bawo, paniyang kumoy. Hi guys, welcome to my plants. Sabi kinumparahay ay. So ni asa ito mod ni? Carbon. Karbona. Hala. Ikuan, handag lang siya mo. Hinaya lang siya. Dili na las karon sa likod tigawi. Dito siya ato bangsit, kini ba? Iso dito. Sani nay. Ana? Kuan. Ang tiger lily. Ay, nagantay siya no. Sa babae na nimo dito. Kanina yun sani. Indoor na, nay or outdoor? Ano siya? Oh. Nindot ang kanang para sa kanang seeds lang ba? Nindot niya na. Nindot Pang asa, pwede na sa gawas o sulod? Sulod na gawas. wala. Ah, dili din siya indoor? O pwede na lang yung indo na niya. Indo sa mga daon niya. Murag din. Ang dami siya na rin ba? Murag sa mag-ala na landong nila lang dito sa batong niya. Grabe na, Jess. Ay, dili. Ari, dili na eh. Anong nangyari? Sa inyong sasakyan. Sasakyan. Mura naman din ka ng polos eh. Sasakyan niya eh. Hoy, Karen, tabangi ko na rin sila diri Karen. Asa ito ka video. Kita na itong bilbil. Ano, magbaklay ko na ng tulo. Magbaklay na ng tulo. Ay, sa open sa na eh. Open.
Nakasang mga tao, Ay, leto mo. O saan eh? Si Nana man lang naglingkod dire ba? Si Karen o si nanay, diri ibabaw. Karen, magpalit pa ka? Hindi si Karen, video nila ka. Karen, magpalit pa ka, diri na magpalit ko. Oh, tama na yan. Lupa talaga doon. Iba pa kayo. Ano siya pulo na? Para, ang pulo, niya mo dagang kayo saha. Pwede spider ni mo car. Asa to? Kaya Oh. itanom to. Ah, okay. Pwede naman itsura niya na. Tingan yun yan now. Nahitabo. Uy, si nanay ka very good. Kauutan. Mamo ay. Kung gusto mo magkaang ato tagkuan. Kaang na pod. Iluan. Ewan ikaw pala ng kaang. Kamote na nisa. Pero may kaang. Ay, na ko daw, inaba mo. Sa liluan ni mga fiber pots. Naon sa naman tayo. G-tabs na tama mo ay. Mas mahal ang G-Tabs mo yan. Loy, surang nanay eh. Kita ni atong kalangin atong style. Ang bano, ay kalibutan ng barato raman ni Be. Oy, mapataka niya kay ga-video ko. Basta ko pa nga naman. Ayaw ba na, di na tamo ba na nag-alokment tayo. Okay ra di oy kaysa mga sinina, di ba? At least ang ilang matay nagigag trabaho ang ganang kuan nagbakasyon na oy kakuan ba ni oy relax. Timplahan day coffee, well taratan os buwak oh. Santa mo, reklamo pa sila. Serbisyo publiko kagabi niya, buwak oh. Pila mo anay? Ay, 180,000. 180 ray mo ha? Sure ka? Ay, Gawal gani kayo siya kay kasi nakalimot ka sa SM. Nandra ako. wala ko na siya pang US 150 gid 180 gid ko nag-all kayo siya. Buta to million. Ay, dali po ko jud excited pa pa malis unahan. Dag para tana ta ang Ani ang the winner gid ay. Ay, kay the winner. Grabe. Pila mo ha girl? Gani, na-down secret to 100. Pila mo ha girl? Tanan 1,000. Ala sige gitas na uli baka. Pila yan mga 2.5 man siguro. Grabe ka. Wala dako jud eh. Wala sa Marian 150 ang Marian niya. Ang buwan 200 ang 350. 350 na. Yung Wala. secret for 50. Oh, for 50. Yan, kapag 100 for 50. Yan ang pabugitong 500 ka, yung magimalit. Wala ko ato nang kuan. Malungat-lungat tas by minaw ron. Spider o kuan. Kulit ta bisita Spider ito. prayer plan. Sa tong YouTube 350. Mao. Oh, 350 pa akong spider prayer plan. Kapalitan ta siya atong 450 ay. Pati gabi-gabi. Dili, tan-awa to sa online. bahala ka Dali, na, online ba? bahala Uy, ka. kadaghan mo itong barato ato gudo eh. Online, mahal man gud na. Ano na siya? Kuan, Mickey Mouse, pocket money. Naku. Mickey Mouse. Wala, Minnie Mouse, Mickey Mouse. Wala ka diya. Basta si Aileen ka na. Wala, Nag-rock kasukaon. bonus ko. Kasukao na mga galing ko. Kani ako